Ay, uy. Nakapangulo ka niyo eh. So on the way kami sa aming baptism area. Tignan namin sa unahan mga kaibigan na meron daw isang parang kunting lawak. Doon kami mag-bautismo. So kakatapos lang sa aming lecture. At least ngayon punta na kami sa area kung saan doon kami mag-baptism. So napaka-unique tong ano namin. Baptism experience ngayon dito sa bundok mga kaibigan. So, ay, Jesus name. Jesus name. Hallelujah. Salamat Lord. Dili kumpiyansaan yun kay bato, dandog. Grabe. Thank you Lord. Hapit yung kunaan. So to. Medyo malayo pala. Up. First time kong ganito na ano mga kaibigan. Ganitong baptism kasi usually nasa dagat kami. So ngayon isang creek kasi ito eh. Creek. Sapa. So Luya. Thank you Lord. Napakalamig ang tubig dito. May lalong pa daw dito. Luya. Grabe. Layo pa ba? Luya. Basta. Finally, kakarating lang namin dito.